Ilang minuto pa ang lumipas. Matindi naman ang pag-iingat na kanilang ginawa sa kadahilanang hindi pa rin natitinag ang mga kalaban nilang demonyo. Marami na din noong pinakawalang mga usalang antingero, ngunit katakatakang nakakalaban pa rin ang mga ito. Maya-maya pa, muli na namang sumugod ang mga kawangis nila Manong Buti at kasabay nito ang kanilang pag-amba ng saksak gamit-gamit ang kanilang mga matatalas na kuko. Sa pagsugod ng mga demonyo sa kinaroroonan ng antingero, kitang-kita nila Manong Buti ang pagningas ng mga lupang tinatapakan nito. Animoy habang tumatagal ang mga nilalang na yun sa lupa, mas lalong nadaragdagan ang bawat abilidad ng kanilang mga pisikal na kakayahan na siya namang labis na ikinabahala ng kanilang grupo. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla namang nanlaki ang mga mata nila Manong Buti nang masipat nilang tumanday sa balat ni Manong Armando ang matatalas na kuko ng demonyo. Sa puntong yon, ang tanging naisip na lamang nilang paraan para makatulong ay ang paputukan ng walang tigil ang mga nilalang. Bagaman malakas ang kasama nilang antingero noon, hindi pa rin napapanatag sila Manong Buti sa kadahilanang hindi rin naman basta-basta ang mga demonyong kanilang kalaban. Sa pagpapatuloy ng pag-ilag at pag-atake ng antingero, nagagawa naman itong mabigyan ng malubhang pinsala ang mga demonyo. Kahit pinagtutulungan ito, nakakaya niya pa rin pagsabay-sabayin ng mga nilalang. Nang hindi na maatim ni Manong Buti ang mga nangyayari, wala na siyang nagawa noon kundi lumapit sa matanda habang patuloy itong tinutulungan. Inihanda na din nila noon ang kanilang mga espadang bigay ng mga kapatid nilang Maranao, nang sa gayoy maging handa na sila sa pagharap laban sa mga demonyo. Ilang minuto pa ang lumipas, tuluyan na nga silang nakisali sa digmaang kinakaharap ni Manong Armando. Dahil sa kawalan nila ng sapat na baluti sa katawan, kung kaya't labis ang pagramdam nila ng hindi ordinaryong init sa buong paligid. Panay manoon ang pagtagaktak ng kanilang mga pawis, nananatili pa rin silang porsigido na tumulong. Nang masipat naman ni Manong Armando ang kanilang ginawa, dali-dali sila nitong nilapitan habang nagsasabi ng, "Iho, anong ginagawa niyo rito? Umatras kayo!" Nang marinig naman ito nila Manong Buti, patuloy pa rin silang tumutulong sa matanda. Bagaman aminado sila noong nahihirapan, nananatili pa rin ang kanilang pagnanais na maitaboy ang demonyo sa baryo. Ilang minuto pa ang lumipas, mabilisan namang napaatras noon si Bitang nang masipat niya ang isang demonyong mabilisang sumugod patungo sa kanyang kinaroroonan. Bigla itong dumukot ng isang itak sa ilalim ng lupa na siya namang labis niyang ikinabahala. Paglapit sa kanya nito, agad naman siya nitong pinaulanan ng paghataw ng itak na siyang mabilisan naman niyang sinalag. Paulit-ulit itong sinalag ni Bitang hanggang sa dumating ang puntong ramdam na niya ang dahan-dahang pagkabali at pagkapurol ng kanyang espada. Maya-maya pa, tuluyan na ngang nahati sa dalawa ang espadang yon at kasabay nito ang mabilisan naman niyang pagkaripas ng takbo patungo sa kinaroroonan ni Manong Buti. Mabilisan niya noong kinuha ang isang mahabang baril nang sa gayoy magawa niyang maprotektahan ang kanyang sarili. Hindi na niya kasi noon maaaring mahingian ng tulong sila Miguel at Manong Buti sa kadahilanang may kalayuan din ang kinaroroonan ng mga ito. At napansin niyang abala din ng mga yon sa pagliligtas ng kanilang mga sarili. Pagkuha niya noon ng mahabang baril, walang habas niya itong ipinaputok sa demonyo na harap-harapang sumusugod sa kanyang kinaroroonan. Pagsilay niya sa napakahabang itak nitong iuunday sa kanya, mabilisan naman siyang gumulong sa lupa at nagmadaling kumaripas ng takbo. Sa puntong yon, aminado na noon si Bitang
na kahit anong gawin niya, hindi niya magagawang mapangibabawan ang kanyang kalaban. Ang tanging iniisip na lamang niya sa puntong yon ay ang humingi ng isang milagro sa Panginoon para magawa niyang mailigtas ang kanyang sarili sa kapahamakan. Ilang minuto pa ang lumipas, nananatili pa rin siyang nasa pandepensang posisyon habang hinihintay ang pagsunggab ng demonyo sa paligid. Sa pagpapatuloy ng kanyang pag-aantabay, kitang-kita niya ang dahan-dahang pagbabago ng anyo ng demonyo. Kisap mata lamang noon ang lumipas nang bigla itong baluti ng isang napakaitim na usok na siyang nagpabago sa kanyang buong kaanyuan. Pagsilay doon ni Bitang, halos hindi naman magkamayaw ang kanyang kaba sa katawan dahil sa mga oras na yon, kitang-kita niya sa kanyang harapan ang kanyang sarili. Animoy para lang siya noong nakatingin sa salamin. Sa kadahilanan lahat ng aksyon, pananamit at kung ano-ano pa ay kuhang-kuha ng demonyo. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla naman niya itong nasipat na dahan-dahang naglalakad papalapit sa kanyang kinaroroonan habang nagwiwika ng, Bitang, Bitang. Sa lahat ng kagrupo ni Manong Buti, ikaw ang maraming alam. Ngayong nakuha ko na ang iyong wangis, kuha ko na rin pati ang iyong mga lihim at memorya. Kapag napatay kita, sisiguraduhin kong wawasakin ko rin ang reputasyon ng iyong ama. Sige, subukan mo nang magkaalaman tayo. Huwag mo akong mamaliiting demonyo, sapagkat mas mataas kami ng di hamak sa inyo. Sagot naman dito ni Bitang. Nang marinig naman ito ng demonyo, dahan-dahan naman itong nagbago ng anyo at mabilis ang sumugod sa kanyang kinaroroonan. Matapos naman niyang masilayan ang pagsugod ng nilalang, mabilis na naman siyang umatras patungo sa tahanan ni Manong Armando. Nang masipat niya ang demonyong lumundag na ng napakataas, bigla naman siyang binalot ng tigalpo na siyang nagdulot sa kanyang buong katawan, natutulan ang anumang paggalaw na kanyang nais. Dahil sa pangyayaring yon, wala nang nagawa si Bitang kundi bitawan ang kanyang armas at pagmasdan na lamang ang paglapit ng nilalang. Subalit bago pa man ito makalapit sa kanya, laking gulat na lamang niya nang biglang lumitaw si Manong Armando sa kanyang katabi at kasabay nito ang mabilisan nitong pagsapak sa demonyo. Pagdantay ng kamao nito sa pagmumuka ng nilalang, bigla naman itong tumilapon na halos umabot na sa pinakadulong parte ng baryo. Iho, atras na, dali! Sabihan mo na sila, Buti. Mapapahamak lang kayo rito. Wika ni Manong Armando habang mabilis ang sinusugod ang mga nilalang. Nang marinig naman ito ni Bitang, dali-dali niyang sinigawan sila Manong Buti alinsunod sa nais ng kaibigan nilang antingero. Nang marinig naman yon ng dalawa, mabilis naman yung tumakbo papalapit sa kanya habang patuloy na iniinda ang kanilang mga malalalim na sugat. Nang masipat naman niya noong duguan ang kaliwang balikat ni Manong Buti, dali-dali niya itong nilapitan upang tulungan. Ilang segundo lang ang lumipas, muli na namang kinabahan ng tatlo nang masipat nila ang tatlong demonyong papasugod sa kanilang kinaroroonan. Ang tanging nagawa na lamang nila noong mga oras na yon ay ang bilisan ng kanilang takbo upang marating ang tahanan ni Manong Armando. Iniwan na din nila noon ang lahat ng kanilang mga gamit upang hindi na sila mahirapan sa kanilang pagtakas. Ilang minuto pa ang lumipas, doon na nga nila napasok ang tahanan ng antingero upang matakasan ang mga demonyo. Hindi na nila noon inisip pa si Manong Armando sa kadahilanang alam naman nila sa kanilang mga sarili na kayang-kaya na nitong ipagtanggol ang kanyang buhay laban sa mga demonyo. Ilang minuto pa noon ang lumipas, nananatili naman nila noong pinakikiramdaman ng buong paligid habang walang imik.
Patuloy nila noong ipinagsasawalang bahala ang anumang pag-ungol at pananakot ng mga demonyo sa labas ng tahanan ni Manong Armando dahil alam nila sa kanilang sarili na hanggang dun lang naman ang kayang gawin ng mga ito. Sa kabilang dako naman, patuloy pa rin ang ginagawang pakikipaglaban ng antingero sa 5 demonyo. Bagaman nakakaramdam na siya noon ng labis na pagod dahil sa paggamit ng kanyang mutya, hindi pa rin siya nagagawang matinag ng mga nilalang. Ang kawangis noon ni Morsito at Pedro ay nagawa na niyang mapaslang kung kaya't kahit papaano, hindi na ganon kabigat para sa antingero ang kinakaharap niyang laban. Sa pagpapatuloy ng kanilang pagtutuos, nararamdaman na niya ang labis-labis na panghihina ng mga demonyo. Pagsilay ni Manong Armando sa kawangis ni Manong Buti na tinatawag ang kanyang mga kasama, mabilisan naman niya itong sinugod ng walang pagdadalawang isip. Bago niya noon nalapitan ang nilalang, inihipan niya ito ng napakalakas na tigalpo. Nang sa gayoy hindi na ito makaiwas sa kanyang gagawing pag-atake. Paghataw niya ng tabak sa ulo nito, mabilisan naman yung lumupasay sa lupa nang wala ng buhay. Sa puntong yan, wala nang nagawa ang dalawa pa nitong kasama kundi ang umatras sa digmaan. Bago noon tuluyang tumakas ang mga nilalang, sinigurado muna nilang lahat ng kanilang mga sandatang ginamit sa digmaan ay kasabay nilang maglaho. Sa pagbalik ng katahimikan sa paligid, paika-ika naman noon ang paglalakad ni Manong Armando dahil sa mga pinsalang kanyang natamo. Pagpasok niya sa loob ng bahay, dali-dali naman siyang tinulungan nila Manong Buti na labis din ang pag-aalala para sa kanyang kalagayan. Habang nasa kasagsagan sila noon ng pagpapahinga, panay naman ang kanilang pag-uusap ukol sa mga nangyari. Doon inilahad ng antingero na babalik pa ang mga demonyong yun, gawa ng nasisiguro niyang hindi ito titigil hanggat hindi nakukuha ang rebulto. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, ninais ni Manong Armando na humingi na ng tulong sa kanyang mga kaduguring antingero. Alam niya kasi noon sa kanyang sarili na hindi na niya magagawang makayanan ang mga susunod na laban sa kadahilan ng bugbog sarado na ang kanyang katawan. Sa pagsapit ng mga sumunod na araw, nananatiling nasa peligro ang baryong kinaroroonan nila Manong Buti. Bagaman nakapagbigay na sila ng mensahe sa mga taong hinihingian nila ng tulong, kinakailangan pa rin nilang magbantay hanggang sa oras na makarating na ang mga ito. Sa pagsapit ng hapon noong araw, panaka-naka na nilang nasisilayan ang iilan sa mga kawangis nila Manong Buti na nasa paligid. Pagsilay nila noon kay Morsito at Pedro, laking gulat na lamang nila nang mapagtanto pa nilang hindi pa yon napuruhan ni Manong Armando. Dahil sa napakataas ng tensyon noon sa paligid, ninais nilang manatili na lamang sa loob ng tahanan ng antingero. Kahit papaano, hindi naman sila doon mapapasok sa kadahilan ng punong-puno ang lugar na yon ng pangontra at pananggalang laban sa masasamang espiritu. Nagsindi din noon si Manong Armando ng napakaraming kandila sa paligid nang sa gayoy magsilbing paunang harang laban sa mga nilalang. Sa pagpapatuloy ng ganoong pangyayari, tanging pagpapasensya at paghihintay ang nagawa nila. Mataas din noon ang kanilang pag-asang makakarating ang mga taong inimbita ni Manong Armando upang makatulong sa kanila. Sa pagpapatuloy ng kanilang pagmamasid sa paligid, doon nila napansin ang paglapit ng 5 demonyo sa tahanang kanilang kinaroroonan. Halos aligaga ang mga ito at animoy hindi mapakali sa kanilang kinatatayuan. Para naman maipakita nila Manong Buti na hindi sila nasisindak sa mga nilalang, ninais nilang ito ay kausapin ng harapan. Umuwi na kayo. Sabihin ninyo sa Panginoon nyo, wala rito ang hinahanap nyo.
Ano bang nais nyo sa punyal na yon? At inaasam nyo ito ng husto? Tanong dito ni Manong Armando. Marami ang paggagamitan namin ng punyal. Sabi ko sa iyo noong una pa, wala kaming sasaktan kung ibibigay nyo ito sa amin ng hindi nanlalaban. Pero sa kabila ng aming babala at pakikiusap, binaliwala nyo pa rin ang lahat. Ito ang tatandaan mo, tanda. Hindi namin lilisanin ang lugar na ito nang hindi nakukuha ang aming gusto. Kahit nakatago pa yan sa loob ng ulo mo, hindi ako magdadalawang isip na yan ay hugutin. Makuha lamang sa'yo. Sagot naman ng kawangis ni Manong Buti. Matapos nitong makapagsalita, agad naman itong tumitig sa 3 orihinal na pinagkuhanan nila ng muka habang ngumingisi. Nang masipat naman ito nila Manong Buti, nananatili lang naman silang nagmamasid sa mga demonyong nagbabalat kayo. Ilang minuto pa ang lumipas, tuluyan na ngang nagwakas ang kanilang pag-uusap. Nang wala nang sasabihin noon ng mga demonyo, ninais ng mga itong umalis ng tahimik. Bago nito tuluyang lisanin ang kanilang kinaroroonan, nagbabala ito sa pangkat ni Manong Buti na lulusob sila pagsapit ng kadiliman. Nang marinig naman ng kanilang grupo ang naging babala ng mga demonyo, ninais nilang ipagsawalang bahala na lamang ito sa kadahilanang inaasahan na nila ang ganoong lalabas sa bunganga ng mga nilalang. Ilang oras pa ang lumipas, tuluyan na ngang bumisita ang 2 kaibigan ni Manong Armando na nanggaling pa sa ibayong baryo. Dali-dali itong pumasok sa kanyang tahanan nang sa gayoy magawa nitong malaman ang problemang kinakaharap ng kanyang kaibigan. Habang nasa kasagsagan sila noon ng pag-uusap, panay naman ang ginagawang plano ng grupo ni Manong Buti. Humingi na din sila noon ng payo sa mga antingero upang mapalakas ang kanilang armas na gagamitin sa pakikipaglaban. Nang marinig naman nila Manong Armando ang hinaing nila Manong Buti, agad naman itong lumapit sa kanila habang nagwiwika ng, Huwag ka nang mag-alala, iho. Nakahanda na ang tulong na ibibigay ko sa inyo. Gusto niyong lumaban, hindi ba? Pagbibigyan ko kayo. Nang marinig naman ni Manong Buti ang sinabi ni Manong Armando, agad naman silang napangiti sa mga sinabi nito. Ilang minuto pa ang lumipas, doon ipinakita sa kanila ng antingero ang isang garapo ng langis na punong-puno ng mga pinagbalata ng maiitim na ahas. Halos ilang taon na ding hindi nagagamit ang langis na yon ayon kay Manong Armando sa kadahilan ng bibihira lamang ang mga demonyong madapo sa kanilang lugar. Matapos makuha ni Manong Buti ang langis na yon, dali-dali naman nilang ibinabad ang kanilang mga sandata at basyo ng bala. Ang una nilang inilubog sa langis ay ang mga espada nilang may mga mapupurol ng talim na siyang pangunahing sandata ng kanilang grupo kapag nakikipaglaban ng malapitan sa mga demonyo. Dahil sa kakarampot na lamang noon ang natirang basyo ng bala sa kanila, ninais nilang sibitang na ang mamahala sa natitira nilang mga baril. Matapos nilang mailubog at madasala ng kanilang armas, binigyan din sila noon ng mga talandro ng antingero upang hindi sila basta-bastang masugatan ng mga demonyo. May ipinasaulo din sa kanila noong mga usal na para sa kanilang kaligtasan kapag nagkataong nalagay sila sa isang mapanganib na sitwasyon. Maligayang pagpasok sa panunuklas ng mga lihim na karunungan. Ayusin nyo, sapagkat sa digmaang ito, malalaman ang hinaharap ng inyong grupo. Wika ni Manong Armando. Makakaasa ho kayo, Manong Armando. Gagawin namin ang lahat. Maitaboy at mapatay lang ang mga demonyo. Sagot naman ni Manong Buti. Bago matapos ang kanilang pag-uusap, binigyan silang 3 ng kaibigan ni Manong Armando ng isang kwintas na pampasilaw sa paningin ng mga demonyo.
Bagaman kakarampot lamang ang paniniwala nila sa mga ganoong bagay, ninais nilang suotin ito at ibuhos sa gamit na yon ang buo nilang paniniwala. Yun kasi ang pinakamahalaga para mapagana ang agimat, nang sa gayoy magawa sila nitong maipagtanggol sa mga mapanganib na sitwasyon. Ilang oras pa ang lumipas, tuluyan na ngang naramdaman nila Manong Buti ang pagtalikod ng araw sa buong kalupaan. Napakatahimik noon ng paligid, gawa ng wala ni isa sa kanilang mga kababaryo ang nangahas na gumawa ng kahit na anong ingay. Pag-alulungan noon ng mga aso, agad naman silang nagsilabas upang kaharapin ng mga demonyo. Nang marating nila ang bakuran ng tahanan ni Manong Armando, agad namang bumungad sa kanilang mga mata ang grupo ng mga demonyo. Namumula ang mga mata nito at tila bang gigil na ang mga itong umpisahan ng kanilang naudlot na digmaan. Pagsilay ng mga nilalang sa dalawang kaibigan ni Manong Armando, bigla namang nagwika ang kawangis ni Manong Buti ng, "Humingi na pala kayo ng tulong?" "Naduduwag ka na, antingero. Ano? Hindi na ba kaya ng karga mo?" Matapos nitong makapagsalita, ngumiti lang naman si Manong Armando habang nananatiling walang imik. Sa puntong yon, sigurado na noon ang kanilang grupo na magagawa na nilang magapi ang mga demonyo. Maya-maya pa, bigla namang sumugod ang dalawa nitong kaibigang antingero patungo sa kinaroroonan ng mga demonyo. Pagbunot ng isa sa mga ito ng kanyang nakatagong latigo, mabilisan naman niya itong hinataw sa mga nilalang. Halos hindi na noon nagkaroon ng pagkakataon ang demonyong kawangis ni Bitang na makailag dahil sa bilis ng mga pangyayari. Pagbagsak ng katawan nito sa lupa, agad naman yung sinunggaba ng antingero at kasabay nito ang mabilisan nitong pagtarak ng kanyang punyal na nakatago sa kanyang tagiliran. Nang akmang mag-aan yung usok pa noon ng demonyong bumagsak sa lupa, agad naman niya itong inihipan ng isang napakalakas na usal na siyang naging sanhi upang maging isa itong ordinaryong itim na buhangin na lamang. Matapos itong masilayan ng mga demonyo, agad naman itong sinugod ang mga antingero upang kitilan ng buhay. Hindi naman yun pinahintulutan ni Manong Armando kung kaya't dali-dali din niyang nilapitan ang kanyang kaibigan. Paglapit niya rito, mabilisan niyang pinag-uundayan ng saksak ang mga nilalang gamit-gamit ang kanyang tabak na punong-puno ng usal. Sa pagpapatuloy ng ganoong pangyayari, matagumpay namang napaslang ng 3 antingero ang 2 pang demonyo. Ilang minuto pa ang lumipas, tuluyan na nga nilang nasukol ang 2 pa na siyang naging sanhi ng pagkatalo ng mga ito. Kahit nakapako na ang katawan ng mga nilalang sa lupa, patuloy pa rin yung nag-aamba sa kanila ng pagsaksak. Nang mapagtanto ng mga demonyo na tuluyan na silang nagapi, ninais ng mga itong bumalik sa kanilang mga balat kayong anyo upang makipag-usap ng masinsinan. Sa kabila ng paghihirap noon ng mga nilalang, patuloy pa rin yun sa ginagawa nilang paninindak sa mga kaibigan ni Manong Armando. Akala nyo mapapatay nyo kami? Nagkakamali kayo, antingero. Hanggat patuloy na umuusbong ang kasamaan sa mundo, mananatili kami rito. Walang usalang makakapagkulong sa amin sapagkat hawak namin ang pinakamalakas na kapangyarihan sa lahat. Wika ng demonyong kawangis ni Manong Buti. Nang marinig naman ito ng mga antingero, mabilis na naman nilang itinarak ang kanilang mga sandata sa katawan nito upang wakasan na ang kahibangang ipinakita ng nilalang. Sa pagbalik ng katahimikan sa buong paligid, nananatili pa ring tulala noon sila Manong Buti dahil sa mga pangyayari. Paglapit sa kanila ng mga antingero, ngumiti naman si Manong Armando habang nagwiwika ng,
Hindi na pala kailangan ng tulong ninyo, buti. Pero salamat pa rin. Dahil kahit papaano'y nakita namin ang pagpupursige ng inyong grupo. Kaya nga ho, Manong Armando, akala ho talaga namin, labis niyong kinakailangan ng aming mga tulong. Yun pala, magsisilbi lang kaming saksi sa naganap na labanan. Sagot naman ni Manong Buti. Matapos ang kanilang pag-uusap, pumasok na sila sa loob ng tahanan ni Manong Armando upang makapagpahinga. Habang kumakain sila noon, doon nila napag-usapan ang tungkol sa pinanggalingan ng mga demonyong kanilang nakalaban. Ayon kay Manong Armando, paniguradong alipores yon ng negosyante sa kadahilan ng wangis ng grupo ni Manong Buti ang naisipang gayahin ng mga ito. Doon na din nabuo sa kanilang mga isipan ang isang haka-haka na maaaring yon ang magiging kapalit ng kanilang grupo sa oras na malipol sila sa kanilang mga isinasagawang mga misyon. Matapos itong marinig at maunawaan ni Manong Buti na pagpasyahan na niya noong tuluyang kumawala sa kanilang kasunduan ng negosyante, humingi din siya noon ng tulong kay Manong Armando upang sirain ang plano ng demonyo ukol sa kanilang mga nahukay na kayamanan sa Pilipinas. Okay, grabe ano kaya mangyayari sa susunod na episode? Kasi wala na silang trabaho eh. Paano pa sila makakapag-ikot-ikot sa buong Pilipinas? Alam niyo, ang Manong Buti na nasa akin ngayon hanggang episode 34. So meron pa tayong 7 episodes. Hindi natin alam kung ano yung mga mangyayari, no? Kaya para sa mga excited dyan, sorry kung medyo nawala ako ng napakatagal na oras. Oras lang naman, hindi naman araw. Comment naman nga kayo ulit ng excited ako para malaman natin kung ano yung mga susunod na ganap dito sa Manong Buti. Kapag nakita ko marami, sunod kagad natin yung 28. Yung last time kasi konti lang kaya medyo tinagalan ko yung lapag. Ngayon pag marami, G agad tayo. Yun lang. Salamat.